Pag medyo busy si Papa na maraming kalat, okay, alam ko. Natin ang ating noodlot na pag-haul. Maliliit lang yung binibili ko, guys. Like, for example, hindi ng aso. Nang saan na sila. May free siya na chocolate. Ayan, check natin baka wala. Charot. Charot lang. Confirm. Meron tayong sparkling pineapple drink. Ito, uminom talaga ako nito. Hello guys! Good afternoon, going evening. Ngayon ako nag-vlog kasi sobrang busy ngayong araw nito. Basin buong araw talaga kasi may exam sila ni Hagrid. And then, kahapon nag-restock kasi kami. Kaya ayan yung itsura ng bahay. Nakikita niyo yung mga stocks. Nagkalat pa siya dyan. So, sobrang busy talaga guys. At saka nag-grocery kasi grocery day namin today. At kakauwi lang talaga namin kasi ngayon lang. So, sabi ko, kailangan ko na mag-vlog kasi kanina hindi na ako nag-vlog kasi paulit-ulit na nakikita yun sa grocery store. So, i-haul ko na ito dahil nung last, diba, nung nag-haul ako, walang naganap na haul. So, i-haul natin ito para, ay, yung CR! Hello! Good morning! So, today pala is December 6, 2018. So, kagabi, hindi ko natapos yung pag-haul. So, ngayon natin i-haul kasi pangit ng kagabi ang dilim. So, ngayon pala, nagluluto ako ng si Papa. Medyo busy si Papa na maraming kalat. Okay, alam ko. Kasi meron kaming inaano na order kasi ano yan sa for Marawi. I-recount namin 1,000 pieces of blind bags. Ano siya, from Manila siya, pupunta siya dito. So, parang i-donate niya sa mga taga-Marawi. So, dito na lang niya i-pick up. I-deliver namin yan sa, sa Red Planet. Kaya doon namin siya i-meet. Pero naghingi lang ako ng down payment para dyan. Kasi cash on delivery pa rin naman. Pero humingi lang ako ng ihinom nga. So, humingi lang ako ng down payment na at least 500 para at least masigurado ko lang na tukunin talaga yung item. Kasi diba sale sa Shopee ngayong 12/12. So kailangan namin ng maraming stocks. Kailangan namin ng maraming stock. Kaya. So namin yung sinasabi. Kaya ayan nagluluto ako ng paksiw. Ano yan? Bangus na... Anong tawag dyan? Yan, bangus siya na yun. Trimmings na bangos. Mga trimmings yan. Gagawin natin paksiw. Kaya, saka mamaya mag-haul tayo pagkatapos ko nito. Tapusin ko lang. Hello guys! Ayan. Mag-haul na tayo. Okay? Mag-haul. Maingay yung mga aso ha. Pasensyahan nyo na. So, ipagpapatuloy na natin ang ating noodlot na pag-haul. So, eto na. Sabi. So, dahil nga na-delete yung ating video, yung ingay ng mga aso, hindi ko alam, maagang ingay nila. Na-upload yung ating, hindi na-upload yung video natin ng haul. So, eto na, i-haul na natin. So, this is food ito for 2 weeks. For 2 weeks, tapos si Papa, meron siya this 2 weeks, merong mga days na wala siya dito sa bahay. So, mag-travel siya abroad. Charot. Mag-travel siya sa medyo malayo-layong pero uuwi pa rin naman siya. So na naman ako. So, simulan na natin. Yung fruits kagabi, refrigerate na lang namin kasi diba hindi ko na-haul. So, dahil matagal-tagal na akong hindi nakapag-haul, so eto na. Yung fruit natin, medyo marami. Ako dito ng 200 pesos. Pero actually, sumobra ako dito ng mga 20 ata. Parang ganon. Bumili ako ng apple. Every week, guys, nag-a-allot ako ng 200 pesos para sa fruits. So, yung 200, sa next week na naman yun para hindi naman masira yung mga prutas. Pero eto namang apple, hindi mabilis masira. Pero, ipinagkasya ko lang yung 200 doon. Tapos, meron tayong papaya. Actually, sa palengke, mas mura talaga yung papaya compared sa Gaisano. Pero, ilang beses na akong nabiktima doon sa pagbukas ko, hindi siya ganun katamis yung papaya nila. Even doon sa melon, ilang beses rin ako nabiktima doon. As in, ang tabang ng melon, kaya hindi na ako bumibili doon. Eto, bumili ako ng Kiat-Kiat. At napagtanto ko na ang mahal ng Pure Gold. Kasi, doon sa Gaisano,
48 lang. Ayan. Doon naman sa ano, ang mahal. Nasa 70 to 80 ata yung presyo niya. Bumili ako ng bread. Ito isa ka bread pang. Kasi kami dyan. So, itong bread na to, parang pang 1 week lang ata ito. So, meron pa naman natira dun sa pera. So, meron tayong gardenia na maliit lang kasi nga may bread pa doon. At isang whole wheat bread. Dahil gusto niya yung puto, eto, puto ng Goldilocks. So then, eto 26 pesos popcorn yung sa Goldilocks. Ang tamis niya, sobrang tamis. Mas gusto ko yung popcorn sa, kettle corn. Yun, yung kettle corn. Yun yung binibili yung malaki. Try lang kami kasi 26 pesos lang, pero ang tamis pala niya. So, medyo putol-putol tayo guys kasi ang ingay ng mga aso at hindi ko alam kung ano yung drama nila sa buhay nila. Eto, bumili ako ng cheese whiz na, naalala ko tuloy, bumili ako ng cheese whiz na ganito. Isang ganito talaga. Binasag ni Papa. Pag uwi talaga namin, basag siya lahat. So, wala kami nakain kahit konti doon. Kaya, ayan, bumili tayo ng isa. Meron, eto, random na ito guys. Pero kukuha ni Pabe. Eto, dahil si Papa nga magbabiyahe siya. Ilang days ka doon pa? 4 days siya doon. 3 nights and 4 days. So, diba, ang tagal. And, ayan, binilan ko na lang siya ng, yung mga magagamit niya doon. Bibilan ko pa to ng tawag dito, pouch, para malagyan niya dito, para hindi mawala. Gusto mo ko transparent. So, ayan. Meron siyang toothbrush. Na ako na may lagayan na talaga. 28 pesos. Ingay talaga guys ang to. Yan, pang ahit niya. Sa sabon, merong maliit na toothpaste, na deodorant. So, yan yung dadalhin niya doon. Yan naman yung mga basic na dadalhin niya. Tsaka may shampoo naman siya doon na maliit din nung binili ko nung nag-haul ako na hindi na-upload. So, bumili din ako ng nursing na wipes. Ito talaga yung hindi pwedeng mawala sa bag ko. Yung maliit na wipes kasi si Hagrid parating madumi, parating kasing kumakain. So, kailangan ko talaga ng wipes or napupupo siya sa mall. Ito pala guys is worth 3,000 pesos pero hindi, ang sakit ng mata ko. Parang sa wave frets para yung mga pangmabilisan lang na, for example, marapit pa kaming malate or hindi ako nakagawa, medyo busy na day. Ay, mga aso. Medyo busy na mga day. Kailangan namin ng ganito. Bumili din kami ng piatos, isa. Favorite namin to. Ayan, piatos. Meron din roller coasters. Actually, tatlo to. Nasaan yung isa? Ayan, tatlong roller coasters. Sila yung junk food namin. Kasi hindi ba ako nag-stock na junk food. Ayan to, nata de coco. So, nag-assume ako na may natang yung laman dito, yung gelato niya. Actually, tatlo to. Sa pamangkin ni Papa yung isa. So, dalawa. Minsan kasi nagbabaon si Hagrid ng ganito. Hindi ako ng sun glue. Kasi di ba maliliit yung sun glue. Eh, may stock pa naman kami dyan na Yakult at saka niya. Maliliit lang yung binibili ko guys. Like for example, hindi ng aso. Uy, naman na sila. Uy. Like for example, sa sa Dutch meal, maliliit lang kasi para yung alam kong medyo kulang sa kanya yun, pero sinasadya ko talaga na ganun kalait para makainom din siya ng tubig. Ayan, hindi yung mga malalaki na hindi masyado makakuno kasi masyado siyang marami. Ito naman maliliit, pero hindi everyday magbabaon siya ng ganito. Alternate lang. 71 ata ito, yung Sanglo 60. Yung bibilin ko sana is yung Eden cheese. So, eto nakita ko to. May free siya na chocolate. Ayan, check natin baka wala. Charot lang. Confirm. Ayan, may free siya. Yung niya. Chico. May isa pang cheese kami dyan sa loob. Kasi talagang nagagamit namin yung cheese eto. Like, mga pampaon-baon ni Hagrid. Nagagamit talaga namin yan. Kafe. So, ayan, napuno na yung SD card, yung memory ko. So, bumili ako ng kape na ganito mga twin pack. So, dalawa yung coffee na binili ko. So, pag iba-iba, kasi napansin ko lang, pag yung kape namin, magkakapareho lang, parang,
nag-iiba na yung lasa, parang siguro nasasanay na yung ano mo, yung panglasa mo, kaya iniiba-iba ko lagi. So meron dito, yung isa dito na nainom na namin kagabi. So meron, masarap pala to, yung Greatest Original Coffee Mix, masarap pala. Yung raisins, favorite ko tong raisins, mas mura to na brand compare dun sa Ram ba yun? Mas mura to. Ito 25 lang ata, sa around 39 yung ganito kalaki. Yung favorite na biscuits. Ito yung Ribisco na honey butter. Ang sarap niya. Tapos ang ninipis, ang crispy. Ayan, bumili ako ng dalawa, honey butter. Ito oatmeal. Meron akong oatmeal. Ang binibili kong oatmeal is yung instant oat. Yeah, ayaw. Tamad akong gusto kong nilalagyan na lang ng mainit na tubig. Tapos, imimix ko lang yan yung raisins at saka yan. Dalawang beef loaf. Ayan, dalawang beef loaf. Ito, wow. May budget. May budget si ate. Lumilibil up kate ah. Hindi naisip ko lang, ang ano niya, parang, kasi parati akong umaalis, ngayon talaga lately, parati akong umaalis lagi, ang init-init, ayan, meron akong ganito. This is 200 plus ata. And SPF 24. So, meron tayong carrots, spinach, malunggay, chiring, meron tayong pechay. Hindi ko na iwawala yung sabaw talaga every week. Tapos, meron tayong onion. Ang garlic kasi marami pa akong garlic. Asukal. Meron tayong kali. Hindi kasi ako mahilig uminom ng mga, hindi talaga ako uminom. Hindi ko kayang uminom eh. So, ito na lang. Meron tayong sparkling pineapple drink. Ito, uminom talaga ako nito. Ang sarap nito. Ayan. Non-alcoholic naman ito. Hindi talaga ako uminom. Gusto kong uminom. Marami nag-influence sa akin noon nung bata-bata pa ako. Pero pag tinatry ko na siyang inumin, hindi ko kaya. Buti na lang. So, ayan. Ayan. Actually, konti lang yan. May kulang pa yan isda. And meron pa kaming, tawag dyan, isda na, yun nga, yung bangos. Dalawang pack kasi yung binili namin noon. Yung manok din. Ha? Ay, bumili pala kami ng chicken. Yun pa rin naman yung last, yung chicken na binili namin na yung sa Magnolia. 250 yung binudget ko doon. So, ayan. Yun lang. Hindi pa naluto yung aking paksiw. Ayan siya. Yung paksiw, naglista ako yung nagkapag-meal plan ako. Tapos yung meal plan ko, ayaw ko na ipakita sa inyo kasi baka lalo kayong malito. Kasi yung meal plan ko kasi, mayroong without papa kasi may mga days na wala siya dito. So yung meal plan ko dun iba din. Kaya ayaw ko na ipakita sa inyo kasi baka malito lang yung iba kasi yung iba nga nalilito na ngayon sa meal plan ko ng last. Kaya ayan. So yun lang, kalat-kalat pa yung mga stocks talaga namin. Tatapusin ko lang ito at maglilinis na kami and hindi ko alam kung makakapag-vlog ako mamaya. Pero tignan natin. So ayan lang guys. Magpapaalam na ako. Dito na lang. So, I hope you guys enjoy. Please don't forget to subscribe and see you in my next video. Babush, kasi ang ingay na ng mga aso. Tapos dito natin sa labas. Ang ganda naman ng araw. Ayan na. Ang ganda ng araw. Ayan. Yan yung aming mga neighborhood. Ayan. Yung mga neighborhood namin dito. Ayan. Yung anak ko, yung nagising na. Good morning. Ako pakita sa inyo kasi siya, wala sa mood. So yun lang guys, babush pang. Hi guys. Uy, baboy uy. Hey guys. Ayan, nalilito pala kami guys yung boxes namin kasi bumili kami ng maraming box. Yung mga karton kasi kailangan namin sa this coming sale and talagang ginagamit namin siya talaga every magpapa kami ng orders. Yun na naman yung problema namin kasi hindi nagkasya yung mga stocks kasi yun nga, may mga stocks na naman dito sa labas kasi hindi na nagkasya doon sa loob. Yun na naman yung binoproblema namin. Kaya ayun, babush na. Good morning. Good morning. May medyas pa dyan sa may medyo siya kasi hindi nalabhan kagabi. Kiss mami.
Wala pa siya sa mood eh.